Wala, wala lang gas. Nang mula mamal. Tinatalbog ng mga gulay. Nagkukulikot na doon, oh. Ano yan? Ano yung pinamili ni mama? Ano palang bigas? Ako. Hindi lang tayong bigas. Oh. Ano ba yan? May kape? Ay, gusto mo ito, mahal? Oo. Para init ko to. Oo. Sa gabi. Ay, sa... Ganda ng sandata mo sa ulo, ah. Boy, ah. Tantaran. Huwag mo tanggalin yung mask mo sa ulo. Panglaban mo nga yun, eh. Tantaran, tantaran. Pwede ba tong sound na yan? Ang bala pag napakulit ka na. Ilang ginawa kay Elmo? Ang ganda ng stage mo, ah. Yan, sasayaw? Ngayon ay November 23. Ayan, kumakain kami.